So yan guys, good morning. Ang trouble natin ngayon is squeaking noise at may check engine. So gumamit po tayo ng scanner para ma-identify po natin yung kanyang DTC at ito po ang kanyang DTC. At ito naman po ang kanyang tunog. Pakinggan po natin. Dahil meron na po tayong DTC, may idea na po tayo. Unang-una, ang ginawa po natin is nag-visual inspection tayo sa itaas. Saka po natin siya inangat at nag-visual inspection tayo sa ilalim. At nakita po natin sa may kanyang turbo, sa may impeller, sa inlet po niya is bunot po yung kanyang hose. Usually guys, kapag ganito nabubunot ang hose, ang kadalasan po nagiging common problem po nito is yung pagkakabit pagkatapos linisan yung throttle body at mapapansin nyo po na nakatupi yung kanyang hose. Ibig sabihin, nung hinigpitan po siya, hindi na isalpak po ng maayos. After po natin tanggalin yung hose and inspect po natin maigi kung may mga damage pa o may mga biak yung hose na pwedeng pagmulan ng kanyang sira. Isa pa pong common problem nito kung bakit nabubunot yung kanyang hose kahit na nahigpitan na natin maigi is yung kanyang clip. Ito po yung common cause kung bakit natutupi ang ating hose at hindi natin maisalpak ng maayos kahit nahigpitan na natin. Mapapansin nyo po dito na nakatupi yung kanyang hose na ibig sabihin ay kumalso po yung ating clip kung bakit hindi natin nahigpitan ng mabuti o kahit nahigpitan naman natin ng mabuti ay hindi pumasok ng maayos. So bali guys, ang ginawa natin dito is kinat natin yung part na may crack para hindi na rin magastusan si customer at hindi na rin maabala. Pero ito po ay since mura is in order na ni customer. Yun nga lang po medyo may katagalan bago dumating yung pyesa kaya ginawan po natin ng paraan. Sa pagkakabit nito guys, unahin natin yung kanyang inlet sa may impeller para hindi tayo mahirapang magkabit sa kanyang intercooler. Sa pagtatanggal at pagkakabit naman po nito, gumamit po tayo ng 3/8 ratchet type at na kanyang extension at ang ginamit po natin sakit is yung 7 mm. Sa taas naman po, ang ginamit po natin na kanyang panghigpit at panluwag is yung kanyang 1/8 na ratchet type at isang 7 mm sakit. Nung hinihigpitan na po, tayo na po ang gumawa sa ibabaw dahil medyo may kaliitan po ang ating kamay kumpara sa ating kasama, nahihirapan po sila pagka ganun po ang posisyon. Dito po hindi na po na tayo nagtanggal ng air cleaner dahil kung magtatanggal pa po tayo ng air cleaner is lalong mas tatagal dahil marami po ang tatanggalin. Kumbaga, itinipid po natin yung oras para ma-accomplish natin yung trabaho ng mas maaga at mas pulido. Sa mga ganito guys dukutin o sa mga ganitong makikipot, iwasan po natin yung mga vacuum hose is maputol o mabali o magkaroon ng damage kasi kung madadamage po natin sila is magkakaroon po tayo ng problema sa engine. Mapapansin nyo guys kapag nagtatrabaho po tayo is kokonti lang yung tools natin kasi nakaugalian po natin kung ano lang po yung kailangan natin, yun lang po ang kukunin natin tools. Kapag nagkakabit po tayo ng mga hose, ugaliin po natin na i-double check po natin para maiwasan po natin yung mga aberya o mga problema lalo na pag mga ganitong vacuum hose o mga turbo hose. At pagkatapos po natin ikabit o maikabit lahat is mag-final inspection po tayo para makasigurado tayo na okay po lahat na ikinabit natin. Nang sa ganun guys, maiwasan din natin yung paulit-ulit na trabaho. Tayo lang din kasi guys ang mahihirapan pag paulit-ulit ang ating trabaho. Ganito kasi guys ang kadalasan kong sinusuot at napapansin nyo rin po naman siguro yan kasi halimbawa po kailangan po ng tulong ng ating kasamahan na humingi ng assistance is applicable po tayo na makakapag-perform ng maayos. Unang-una sa mga matatalas na bagay o sa mga dukutin at sa mga maiinit na bahagi ng kanyang makina o sa parte. So guys, patapos na tayo dito. Tingnan po natin mga ating tira. So ayun guys, medyo maliit yung kanyang tira sa ano? Ano? Start! Yun guys, hanggang dito na lang po yung aking video at marami pong salamat sa inyong panonood at sana patuloy nyo pong panoorin yung mga aking ina-upload na video at patuloy nyo po akong suportahan. Yun lang po at maraming salamat sa inyong suporta.